Hello. Nandito kami. Bibigay si Nanay Bing ng halaman. Andiyan si Dana Puson. Yapin niya yan. Alam ko naman iba ng ganun. Nagano sila ng mga halaman. Ito po tayo sa kanyang mga hardin. Tingnan nyo po, napakadami ng halaman dito. Itong bahay nito ay mukha ng mga rosas o sa mga paligid nila. Tingnan nyo po kung paano patubuin po yan ni Nanay Beng. Tranquilo Gonzales. Kita nyo po yan. Kaya rito. Dito po tayo. Tapos tayo dito sa may kabila. Kita nyo. Meron po silang mga kalamansi. Napakalaki. Daming kalamansi. Uy, may manok dyan. May suha po sila. Ang daming bunga. May mga bulaklak po sila. Kaganda. Tapos po mayroon ditong nag-oink, oink, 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 oink. Ano ito? Uy, isang baboy. Lakas akain. Kita nyo po yan. Kita nyo po sila. Napakaganda ng bulaklak. Kitang kita po. Napakaganda ng bulaklak.